Mama, ano yan? Papait. Ang dami. Ang dami sa Kamalago. Ang cellphone niya eh. Galing ng ano, mabuha. May isa pa dito. There's another one here. May isa pa? Yeah. Oh, look. There's makahiya. Makahiya. Or touch me not sa Ingles. There's flowers. Ang ganda ng bulaklak. Touch it. Come on, close. Dapat pala kahapon tayo tumawag. Hello, little guy. You're so cute. You are so cute. Look, those are mangoes. Mangga. Eto, hinog na oh. Where is it? Right there. Hinog na. Can I pick it? Pick, sira. Sira. Sira ang mangga. Eto, may mga mas malalaking bunga. And right here, I want to show you something. Look, what is that? Ano yan? Kalabasa. Those are kalabasa. Siguro ito gagawing binhi ni Uncle. At merong mga spinach dito sa ibaba. Ngalog. There's a lot. At kalunay. Those are kalunay. At ito, tinatawag na ngalog.